Ano? Mat, patch mo nga. Sasayaw yun, hindi you want to. Si Kabukabi na yun, sa akin melo na lang. Miss your voice, Kabukabi. Ay, salamat. Let me wash my hand. 1 minute. There, wash your hands there. Yeah. No, when if it's Kabukabi, then they cannot cancel, they just eat. Maybe na lang later. You cannot. Later na lang. You want to dance. Tiguang naman. Back on the wall daw siya. Sakit nung tiguang naman. Go right. Okay na. Wow. Parang sinisigaw ako. Doon sa ano? Aden. Aden. Ano mo yung dito ko talaga pamasahe. Makatay yung ulo ko. Dami kong puto yan. Parang masabasa. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna,
Hare
We have come to chant in your house. Please join us. You know why you should join us? Because this is the third place we are chanting now. So you have to join us to give us more strength. We need your strength to join with our strength. Sing it. Okay, let's try again. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare
Hare
Harinam Sankirtani Ke. Hare Krishna Mahamantra Ke. Namodarastakam Ke. Hare Krishna! Hare Krishna. Yun, pwede lang sa konti. Gulugin mo na. Ano yung Loris ng card? This. Hare Krishna. Lahat nakakaintindi ng Tagalog, di ba? Oh, yun. Nice one. Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat. No? Salamat po sa pagpapunta sa amin dito. Again, yearly, no? Yearly na nakapunta ulit ako sa inyo. Yung Kartik, which is talagang inaabangan doon ng lahat. Kartik is bargain or for sale ng bhakti or service for this month. So yung pagpunta ni Damodar, yung pagpunta ni Damodar dito is isang malaking bagay para sa family. Nagsisignificant siya ng pagkakasama-sama niyo. It's all about love. No? Kung meron kayong mga personal na healing or prayer sa pwede niyong i-deliver sa kanya, i-wish sa kanya, whatever, kung material man yan, spiritual, para sa pamilya, sa kapatid, sa mga pamangkin, sa mama, whatever, kung gusto niyo. So, kahit anong gawin natin for this month is ibibigay ni Krishna doble. So, sulitin natin na nandito si Damodar para makatupad yung mga wish natin. No? Material man or spiritual, the doble na ni Krishna. We are not beyond on the wishes Pero at least, to worship Krishna is enough. No? To chant the Hare Krishna Maha Mantra is, sapat na yun na makapag-chant yung buong pamilya. No? So, Hare Krishna. Ito yung sa lahat ng mga buwan, Enero hanggang Disyembre, ito yung Kartik month, ang pinaka-paborito ni Krishna. Paborito ni Srimati Radharani. So sinabi dito na kung ano ang devotion na seva na ginagawa natin ngayon ay matatanggap niyo ng unlimited, napakarami. Yun yung So, kung nagsiservisyo ka, or nagpapakain ka, tumutulong ka sa ibang mga tao, kung ano-ano yan, or nag-offer ka kay Krishna, kung ano yung ginagawa ninyo o dinadasal ninyo, ay tinatanggap ng buong-buo ni Krishna. Pero dapat din may pagmamahal galing sa atin. Tapos magkakaroon tayo ng maraming grasya at saka blessing. So ang gagawin natin ngayon, pwede kayo magdasal, tapos ang pag-o-offer ng bilang ay ganito. Sa paa, 4. Tapos dito sa middle, 2. Tapos sa ulo, 3. Tapos 7. Sa buong katawan. Dito. So pwede kayo magdasal ng mataisip. Magdasal. So kung ano man lang yung dasal natin ngayon, ay ibibigay ni Krishna. Pero dapat araw-araw natin gawin natin mag-offer tayo. Okay, so salamat. Kasi si Krishna, sutil, naughty, di ba? Napaka-sutil, napakatigas na ulo, di ba? Kasi baby kasi siya, 5 taon siya. So, gusto niya talaga na kumakain ng butter. Diba? Gusto niya, nanakaw na siya sa iba't ibang mga bahay ng mga nanay para lang makakain siya. So ito yung binagbigyan kayo ng panahon na nagluluto kayo para i-offer natin kay Krishna. At kapag kumain na si Krishna, matutuwa si Krishna, matutuwa yung devotees.
Natutuwa yung devotees dahil masarap yung niluto ninyo. Mas lalong natutuwa si Krishna. Yun yun. So, maraming salamat sa pag-imbita. Actually, lucky natin dahil pumunta si Krishna dito sa bahay natin. Kaya lahat ay i-bless na. So, magkakanta na tayo ng Jaya Radha, Damu, Jaya Radha, Damu.